Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu amala apat penalamat tanong ko Allah sebab sa ini sampai tanong yang sampai mga gawin mabarakatan agusang kayaw nanunang mabarakat katawan tanong yang ay kawatan ulang tanong di sa Mindanao yang ay darpatanong sa Bayagilis na pinapansin po na naman tatanong ko Allah na kaya kan mudang kami niyan sa kaya pa kayo pagagal kanusin ang berupa sabab sa tinukuto ang kabubayan ng kami na misalkan di mapipayaman to so climate so weather tan at na sumasagad na typhoon si sadyang kaya mga goya mararanta ada mayroon na itong pakabalan ba na sa niya nakuntabang kami sa kaya pakatalang mamisiya ko si Alima sa ginatanan ni sumagal po kami roong sumpatid na magal bautan sabab sa roon na kailangan magbubadaklataw sa mga ulama ay magtuladitan di mamawi-mawi sa diyan kay kasugatan ng watiyo ba na uman yung mga masjid na diyan may di pakatutugalinaan ang gusto mga ulama ipiliwan ng gamikiran at yung po ito pumulaw-la awa kalungan ng kapitan ng Allah Ta'ala napaka pangaguluan niya na diyang pananay yung pinuhay darana nagupakakasuin niya pakutanong so yung pinuhay marawi sa malabud nagupakatugutian niya sa maluto na umantarawi na sala ko masjid agin di panangbayangan naguso mga tahajud na nandiyan di pakasasanyugan sa mga masjid ko tama na plautan ng meron sa kanan ang balabala sa Marawi nagusa ka na ng mga sinyo niya na mga ino alhamdulillah yudas kami kirang ito yang umunasan ako kung mga jama kung napito na maripag komisi kapag dia kinaloy ako so kaya kapag naguntaman na si Mambuko kapag na yakasiliukan ako dia nga narudupak at yung naunakan at yung narumipag kasunod ako sa kabo kapag iya kayo tilimbakan ang nangutan-multa ka isa ko Juma multa ka tunay di ba nagpagpagan na yung mala multa kasi sa Marawi iman doon na ito na naman tanong si Kuala kami nisabay kami kano sa kapitya ginawa ako pamangin tanong Kuala may taros tanong si Kubuka mapad kami niyo pang siya sa diyang kananagitin tulitano ko Idul Fitr niyari ako nun kung may pusarawon kaya pa ka kutbatan si agyapiyang nirap ng kaya datutano yang kaya si Datu Amrodin Rasul yang ito narudupayan si Kagawad ako kaparo na makaparamadan ako si isang kaya pagkatali mo makaramadan ako kapagulo na sa lukod ba na miyaway akong sira nito na niya palwak man ito kagyang kaya niya po sa kaya graduate sa kaya madrasa tanong na kaya mo po ito adyan nga darudupa
yang kay Presidente Rupayang na si Haji Nasrifa Raja Gandhi nangyadorong sila ng mga ustaz katayan yang kay Tumanok Tanoy Manto si Ustaz Amiruddin Agus mga pedil mga dato mga baya mga ulama na pialo pirano to o makapulmuas ako siya usudi na miyaway ako sirapan dito sabab akya pandir kanya darudupa sa apia penigal bukan miro ako di mabipiaso winirtano na piya nagunta mananan niya makaripag kamir kanusi na yugsuala na rasapay na noron na kapag kami niyo sa akapkutbatan insyaAllah na ay biron sa lakaw na iman tuwain na alungang ahad ay kadupulong 5 sa Ramadan na mabita na alungan na isnin ay kadupulong 1 na dedika sa po alungan nagyutuso mala Laylatul Qadr yutuso mala ko Laylatul Qadr ayaw pa na niya na di ka timo-timo ang gaya dunia o mga masjid, paguluan ng masjid Kaaba, ya Masjidil Haram, Budia Madinah na penahajud sulangan Muslim sa dunia. So ayaw pa na niya na tukawin niyo ubatan o maka tahajud terawih tanawpan ay mana na pagaman tanong bagian tikap tanong si saja kanan masjid tanong sa tunang sungaran na masjidu tunang to taqwa na din ni ko kapaka abalaga ka nung kapamusin tanong pipia dyan gaya tunay kapagaman tanong sa kutawiluin sana ko terawih insyaAllah lagu penayon tanusan sa tahajud na yakap ka na tatano na amay ko makapasat tano tahajud insyaAllah na pag-usyan mo iman to adyan kay madadal siya kabarakat sa kay gawi maranang taranang sa Ramadan wait na na mukda adyan Ramadan na malang laminitali ko man yan ng tanong mga pipia ada ketunan tanoro yuti sabab asok yan pa kaumo Ramadan na mag-uube tanong na diyan yang kagadatin yan ng tanong maniman to kapugunas yan na mararatagi ng tanong na sa mga munafikin sa mga munafik na ginang pa kaumo sa Ramadan na mararatagi na wala ay ginang kapupos sa Ramadan na mapipiyaan inawairat. Tinuto at bidaw to na kaya sa katanong insyaAllah mga mu'minin na ginang pakasod sa Ramadan na mapipiyaan ginawa tanong kaya pagalaon tanong so awin niya na ipunian sa langit. Mga pipiyaan po po Allah na may kung ganat sa Ramadan na inumararata ginawa tanong kakagina ketunan tanong ko minitali ko man yan rakotan na ikaluwa mararata ginawa tanong na kagiso kang ganatin yan rakotan na nitanong katawan o kisampay tanong ko isa Ramadan o gusto na iman to na manutanong kagdam surata ginawa tanong ino pan karata ginawang kasakap sunda kapugalata nga Ramadan kahit na sumusul aparatya si Qur'an. So gusto mga munafik na ino sila lang ito mag-uubaya sa kapugalata Ramadan kakagya ang sabag sa sirang na kebuka mansubaya ginawera isa dyan kaya ang natin ako tanong kanya puasa. So ayaw man ini na isa kung minitali mo maadyan kay Ramadan na pangilay tanong niya. Ayaw man ang pangilay tanong niya.
na antay kabugayan niya baka mamatay. Nadaman kira sa imanan niya sa lima. Kaya manan yan na kada kulat na din yung pasikabugayan o mamatay. O gayon na itiro tanong at kabugayan tanong munod sa sorga na anda man ay kapakasorga tanong may kundi tanong mamatay. Ako na ba na sorga sa kaya nun niya? So ay kapakasorga tanong na tanong makaukit ko kapatay. O gayon na di man ka paro o ba tanong o di ba ba ako mga nintan mamatay ka? Ay ni sa paruto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan na ninyo dibdingan-dingan na o isa kanong kapatay niya sabab sa upang makubaraman na anyo kusumpatin ng suamaliw. Na upang makusutao na matutupang siguro niya na palalipatan niya sutuhan niya na alin kabubugi sa oras at pagmimikiran niya. Sama na yan na iman to na yung pumangin tanong ko na misampay tanong ko Ramadan na pagkataling umarap. Naupunong ko paro na pumangin tanong ko misampay tanong ko mga Ramadan at pagkataling umarap. So mga Ramadan at pagkataling umarap manak na Ramadan na mga misampay tanong. So nabita naman Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyaw pa Ramadan asobiyagad. Siyaw pa Ramadan asobiyagad. Sa imo nabita naman Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bunyang buka ganatian yang kaya dunia. So iman to na ayaw pa po sa'yo ng berkanong na diyan kay ang tunay pagturoon na Laylatul Qadr. Dapat yung kababayan niyo. Sabab sa kanya yang kay Laylatul Qadr na miyang kadap-dap na sikreto adi katawan o kadakulang ko mga tao. Na ho may nun kimupromosyan nun mo mga seminar. Na pamamagilgan yung Biblia kaan magtandang sa iko mga review. So ituin mo si Sanyang kay Laylatul Qadr. Yan kay Laylatul Qadr na ayamanan yan sa basa pranaw na gagawin asas lahat. Ino to betui sa gagawin asas lahat. Sabab sa kagya sa kanya niya baloy adat ulang man gagawin. Si Musunda Sarapon na iya gagawin ron na 3,000 at 300 abo 60 abo 5 gagawin. Na so 300 abo 60 abo 5 gagawin na aya dato yan. Aya dato mga gagawin na so Laylatul Qadr. Na inutog kabaloy adato laman gagawin na kagya sabab sa ron initurun sa Quran. Yuto kaya baloy niya na dato laman gagawin. So magpuso daw na anto na dato laman kadondo. Kau to apakang bubala-bala ito wala. So magpuso daw at logato sa 75 adong daw ko sarabon na dato yan na suyaw mo Arafah. So kapag ukupataw sa Arafah na yuto'y dato ulam wano adong daw. Na so ulam mo gagawin dato yan na so Laylatul Qadr. Inuto ko dato magbuma kadondo so ayaw mo Arafah. Na kanya ron pagtimo-timo so lamuhan uuri penuh Allah sakya pamisita ilang kuala. Yang kaya silang sa mutakala pada Arafah na yuto'y kaprilay niyang kira. Biling sila mamayin diran na rin ng mga dusayran.
Namugyan ko ito akatiti mo ilang sa Arafat, nagdarpaon sa mga malaikat ko sa langit. Na diyan na Lailatul Qadr na dili so saldiman agduli asok yawman yan nasiyuku wallahu ta'ala sa Jabrail natigiyan abubuan kasuk Quran asok Quran na miyati dia natatabun wallah salat mahfud na sudun so kaya pangat Allah ta'ala kaya nanya ulang kita busulong ba na piyaki siya piano to saya yakin bebanun na may kumakaw masuk Muhammad ko kamu baluin na nakapusan ng mga nabi na kinuha Jabrail si Kulab Mahfud dia butalab Mahfud nagyutri susuratan ulang-ulang wano ilan Allah dan angkat niya na malago may ito baru di susuratan dan nagkakaw sa timangbu araw na kayo baru di misusurat na kinuha Jabrail sa Quran na inibabayan sa Baitul Ma'mur. Anto na ang Baitul Ma'mur? Yan po ta Baitul Ma'mur na wala yung tuwala. As Allah ta'ala nanatindu yan ng mga darpayan na yung kutuwa Baitul Ma'mur na wala yung tukoy kapitulo lapis sa langit. So mga langit na pitong lapis sa langit na sukap puruan yun din na yung aranong kuta wala yung wala na Baitul Ma'mur. Nagyang ko to Baitul Ma'mur naroon po kalibu-libun naroon katimu-timu sa mga malaikat rosiran di sembayang rosiran di tawaf rosiran di jama'i gira Jumat. Lawan na malaikat ko langit, napkati mo siran ro gira Jumat, nagdisiran ro di pangutbaan o Jabrail. Na ayaw po pagbang na sumangala mga malaikat, na sira di pag-imam, sira di pagpangutbang, na dumadar pa unso lang-ulang ng mga malaikat, minyong su Allah makadarparo. Yuto ikero na Baitul Ma'mur. Nagya Baitul Ma'mur na ayaw kabubuhan niyan ro sa kabubuhan ng langit, yung langit na katamparutang paganda yung langit. Na ano po kanawala yun? Tawala yung Allah na ayaw ka naman kanawala isa sa kabubuhan o mga langit na Baitul Al-Izzah. Baitul Al-Izzah. Na makukas ko Baitul Izzah na pagdating lang kita musulupa na maatagin ro Baitullah. Yan na wala wala sa Makkah. So liya Makkah naroon din na haji sa mga manusia. Naroon sila dito na maatag Makkah Baitullah sa Makkah na maatagin sa langit so Baitul Izzah. Nama akan kalau Baitul Izzah kung kapitulo labis ko mga langit so Baitul Ma'mur. Nakapuruan nilang doon so aras Allah. So aras Allah na dito ibar pa Allah kanya. Na Yusu aras Allah na dito imapuro ko lang mapuro. Nah, so kuna napitulo Allah ta'ala ko Jibril yawma Lailatul Qadr. Narugan ipun si Salat Mahfud naroon kami tumantanong sa Baitul Izzah yung kabubahan o mga langit matatampal sa dunia na inuitiyan sa Quran sa Baitul Izzah na ilmu niya tumurong si Rasulullah na niya kagugulang-gulang turun doon Jabrail pelagitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kabuku Abu Turabun nabubu mapasat sa Quran. Nakagina mapasat sa Quran na kumya na ito sudah bisa dunia. Nagyan po natin yung balitin po tuhan.
Sama itu na ayat paganay apa pendudulay na tulkad. Kaya baruin yan ada tumanggoy na pagyasaba sarong ini tunso Quran. Kata ini number na ikadua kapan dulay na tulkad galoy asaslaan narong ipantag so kapag mga malaikat ayat yung mayroon na yung kutong kapag maguda sa Iran ano di mo ikip yung importante yatan to ayat yung mga malaikat pagulo ng sirang Jibril na mumusawiran nila ang yung kutong ukuran o mga kadwala. Kaya man yan na ang namin na nila listaan ay niyong kinano Allah kati sumapong gulaw la sa nasarang ng pako na sinyo kutukaway kulay na tulkatr na kayat nila ng kutadaptar na diyang kutadaptar ay puko Allah na matatabuon sulamuan ukululatan ibarat na sulamuan ukut ay sa kasarabun na inusuratro sulamuan o ipumbawa sa kutasarabun na inusuratro sulamuan ukasakit sa kasarabun na inusuratro sulamuan upakabag puko hasakit na inusuratro sulamuan ukamiskin suka kawasa na palerong isusurat suka dato suka na sakara to na palerong isusurat na so mga dapat mo Allah na ketukuan niran sa mga malaikat kagian ng mga malaikat asasangan niran sa mga palaw nakatan hay mga malaikat asasangan niyo sa mga palaw na piray palaw akbeto ang mga bulkino piray palaw akkelandslide Piray mga palaw ay amanan yan na pagbubutan ng mga mina. Kau ito, dataro to. Nasanod man ang mga malaikat si ko ragat na piray mga ragat at pagukitan ang mga typhoon. Pira ko mga ragat ipagukitan ang mga tsunami. Pira ko mga ragat ipagukitan ang mga tidal wave. So, pangatutukuan ito mga malaikat ko kaludet. So, mga malaikat ko palaw. So, mga malaikat, ayaw man yan, nagsuplay rin tanong sa mga panganangkat. Na ketukuan nila ito, lukati, so lang isuplay ka panganangkat ko mga kadlaw. Nasukman, so sumisiyap si ko mga baran niya, ko mga palanggalanggap, nakati sa mga panganangkan mga pila, kati sa mga panganangkan mga alpanti, mga barang-barang. So sama nito na niya kalalaw ito conference at yung puta Laylatul Qadr kapal ka isang puta daftara mga pupong Allah punggalbukang o mga malaikat at yung kutong kipunggulalan nilang ko kawaya wala sa kasarabot. Okay, nasa kabugrupang nita, no? Taong pa kung nililista ka sa puto, asarabun, as ka nagputay ka. Na upang makutari mawala so panganing ka, agurukon ka ko Allah, nagpapakayamakan silto. Kagisu Allah Ta'ala na miyaturuyan, so Rasulullah na miyaturuyan, la yarutul qada illa doa. Dagpakarang ko ukura, inuntaw supang. Na upuma tato apa mga nikuwala na tariman yan nagkapakay yung kutuha at kililista ka sa puntay ka sa mutarapon na pakipunas ruwala na isgi ko mga mutarapon kawa to pero kailangan na makatiradyut na kailangan na makapagamantan sa muntay ka 27 kuramatan amay ko isa gawin yan na sa ano to nakiatukuan ay kadua kabarapatan kaya Laylatul Qadr na sabab po kapukaw mo mga malaikat niya kadak-dak na pagulo ng sirano
Jabrail na kita ni kumayran sa kay dunia na diyo ko to kakunto ko iran ko lang ulo na tama sa masarap na ikatlo kapan diyo kay kababara kata sa Lailatul Qadr na sugoi tungkol na Allah subhanahu wa ta'ala o antay po makasurga adin po kaukit sa imbestigar. Allahu Akbar. Na inutano po marapnar ang guro kong tanong ko Allah, ay Allah, napadakong ka si kutundu na ka, ori pa maka adin po kaukit ko imbestigar. Allahu Akbar. Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Ya Allah, na tapi na kong kasi ko maratikan ka po apoy. Malam yan na tidin nibetunaw apoy ko naraka. Pagkadirin suko surga. Yuto ipurmang ni tanong ko Allah, na uman na gagawi na at nadataran at tununuan na mangarap. Na mapitak man na kadondo na doon po manatundun niya na mangarap po Ramadan. Ang bulwin ang mga tao pagkagising ko surga. Naya po mga nintanong ko na namunta Ramadan na mapagkano aron niya kadakdak at dunia sa kuto Ramadan. Sunda Ramadan aron niya kadakdak at dunia sa Lailatul Qadr. Mga tao ayaw maram yan na di po makaukit ko naraka na dunia sa Lailatul Qadr. Allahu Akbar. Kemudian ko Allah mapagtarusi. Sangka iya penentuan Allah mga tao adil pa ko naraka pagkatarus ko surga. Pedepan sa kabarakatan kaya gawi Lailatul Qadr na si ibanda adil ko to akapunasan yang ulang bisa tayo. Punas no Allah so langulang yang dosa tanpa amala dosa, may dua dosa, ya lipatan dosa, katatan mana dosa. So dosa ayam mananya na ilipaya, so dosa ini solan na langunan na padainanan punas no tanpa Allah na ipuntag saja mana Lailatul Qadr. Ikalima na diyang ka na nagagawin na tatarimaan ng supang. Uway ng kasupang ni Ramadan na tatarimaan wallah uway na diyang ka na Lailatul Qadr na ginani masa at na unahan niyan oras at tatarimaan ng supang. Na umanisa nagpunimo niyan supang niya na amay po maumat at diyang kaya Lailatul Qadr na ronta na ron po kalala sulang na panglitan. Uban alipatan niyo kung mga importante po ninyo. Kaso Allah Ta'ala na piya ka lang kapiyan nakatanong sa Hadithul Qudsi kaapiya timo sulamuan o buwatan o ada ipun ko adam na taman ko kabang kita mo dunia na timo sirat sumampo sa mga jin na timo sirat na dua po sirat ko mga palaw sa kaya dunia na langon siran mamang niya merakangan na umani sa kiran na lengan niya supang niyan si dunia yan na perlu su akhirat ya na ibugay kiran wallah langon na din na miyal batiran ko kakawasaan Allah apiya so malaki miyal batanon inun tabuhay ni balatu rasul miyal batiran ko kakawasaan Allah na sudah taruh miyal batu sawar wabu ini sarat sa diyang kutaig na subusog nyo noton amya kay ito ay gabi niluton nagyutuwi may alabatiran ko kakawasaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ay manay na ubang katuroy di ka hindi pumangyan akong ko Allah kapag yan niya kadakadaw dagapang niya kong nun na ubang ko niya kaguwit no barang na mas mo o pagwit ni subra so kapamangni di baka subra tan so kapamang ay porta din ay pumangin tanong ko Allah na so bumadi traktat
Ayan na ako na kaya maniya ako ta sudin ka dumadel. Ibarat na ti kaya Allah. Mengenai Quran, abdi akong masawata akan ada marumah ka. At yan naman ay kabino na sawata kada marumah ka. Kaya na naman pagnigaw na yangan abdi akong basa karumah ko. Datang. Nauriyan niya abdi akong masawata ka. Ani kadigan na sawata kada marumah niya kawin na karta. Naya pemangnin ka ko Allah, ibarat na dumaday terka nanti kaya Allah ang pangning Quran. Maprinsipal ako upama ko sa kanan niya iskwila ka ano ganda maestro kami kakiraw ka kung ni kay Allah maprinsipal ako dapat pag-iskwila ito na niya may kukuha na niya prinsipal ka na niya kawila akal ka na ay pumanin ako Allah na kung tadu maday terka na di ka pumanin ko Allah sa ka lumadayin tadinya tarimaan, kau tarimaan yang punya, nak apa kita salah. Nah, sama itu nata tarimaan supang nitano si sajam kaya Lailatul Qadar. Ikanam apa importanti kalau ika barakatan Lailatul Qadar. Nah, dia nan so gagawin pawitan berkata mga malaikat so rahmah utina so limo katanu Allah subhanahu wa ta'ala pawitan tanuiran sa limo sinubong Allah din na kiyautan niya nabada taro mga limo anak niya makaot ko mga manusia na diya nga nakita di kumarkas sa kota Lailatul Qadar na da saning na limo sinubong si ko Allah ta'ala na naawilan ng mga malaikat na pagwit nilang nakasampay doon. Nagyang mo talimo, nagyuto ng mambuy, kisul ka ko soto. Allahu Akbar. Sa maruto, na awilan ng mga malaikat ang putalimo, na makamasiran sa diyang kaya dunia, nasiran pagwita, paganay ko mga masajid, si ko mga walay-wala, na maumaylan sa masjid na binugniran ang kaya mga tao pagulwitan na mapasagiran sa mga masjid na sinatuwali ko mga walaikman na pinubuan nila ng pagulwitan ng mga tao sa puno suso na tanong din yung ka ame-ame kaya lipat ang tanong agi iplu at mga malaikat mga tao ang bugan nila sa utalimo pag nairon bugan nila noon na so magugnaw sa puto kagawin kauto important niya ang bugan nila sa makanaw kagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyada punta man niya ni katuloy niya nga sa pulukoy na sukipa ka na nasira ni priority na so tuturo, unawa na malanggan at ikay mo tuturo. Ikadua, ang buganon, pulugan ng mga malaikat, ang buganon, na so, di mamang ni sa maap. Yaw mayroon, ang gugurong niyan so Allah kung mga niroon sa maap. Dahil man niya nakapag-istighfar. Pagkadakadakang tanong, ang tadura, istighfar, Allahumma inna ta'afun, tuhibbul afwa, fa'afu anni. Na uli nga ito, lalangak na piyamranaw din na ya Allah, narilaya kong ka. Ya Allah, narilaya kong ka, maafiya kong ka. Na iya pakadakdak lang ang astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim, at pakadakdak ang makasang pagyagoy. Kaya man ang astagfirullah al-azim na maafiya kong kaya. Di mo tama na para ito kung mga dusyatan no maruni. Ayaya ka lang sa dusyatan naman na maruni dusya. Sa lakot, sa mga tagiban na dusa, mga alay dusa. Nasa kata na makalilit, so lang ko mga barasiban, ay dusa tanong na maroon niya mga dusa. Ato na ni, istighfar ang kipo ako maroon niya dusa. Istighfar. Di mo ka pagkiraw ang astagfirullah al-azim na kalbatan sa maroon niya dusa pa. So mga lakman, na yung kipo nakatuban. Siya hukum kakwal. Na i-premise ka na ilat na ito, bubalingan na.
Na, tayo ba? Tayo mga bay. Di kalau di ibarat so di kalau di negosyo sa panit na magtumang ningaw na ya Allah karon ya bisa aja ko to kapili ako mga katangyo kapili sa mga oras na gusto niyo di kapakatu bayansa kapag naman na kailangan na kuy ito na marunong ito bisa nagkamoto mga istighfar. Adi nga pan mapili ya Allah na diyo ko kuswi sa panit nanatnya ko sa pamilya na so marunong ito na iko na istighfar na summan so mga lalusan na iko nakatubat ya Allah na miya ka panakuto ako na tubat na ako miya ka pamuno nagtubat niya miya ka pamanto miya ka darmat miya ka sina miya ka ito na diba miya ka drab na taruto na tigil miya ka bubalingan na prira pagtuwa sa mananan na kung pangiluban niran so magudnaw kung pangiluban niran so di ba mga nisama kung pangiluban niran so dito tawbad kung pangiluban niran so di sasambayan so di sasambayan sa utakalugoy sa mga sambayan mga sunat na pangiluban niran so pwede sa Quran na gusto di sasadka ako tagagawin na so di sasadka na di na niyo malat na di na niyo bunugot mga malaikat na gusto di manasbiya o di manasbiya di na dipuni-puni sa Allah na pagpagilubab na kong mga malaikat kaya pagkailan na ng patapang pagkailan ng Allah di mo Allah na gusto di mamangani so mga tao burong din sa Allah ya Allah na barang-barang na pangnilang kung dunia na gusto akiratin na pagpagilubab ng mga malaikat na gusto di mamaganan sa ilmo kama na di mo magunduway dataray nagsundan o nakapapagunduway o kung inuban nila na sama mo to na kung umas sa mga malaikat kung Laylatul Qadr kung sila sa langit o sa ikaw na mabuhong takapulog nila tunay posisyon, tunay formang takapulog mga malaikat na makumasira sila kung inuban nila ng nasa puno suso ng mga tao na ipula nila ng kutwa di mo Allah kung sa langit na padapan sa kababarakatasan kaya Ramadan Laylatul Qadr na so di punta nila na mala di dato yan na so magpagamal tanuro so kiba niya karo sa Quran o di na nipsin ka karo o di na nipsin pa yan karo na ayaw bala siya na datar ka o niya gamal sa niya kawalong pulong kalurang at yun yung pangusay mo ka na yung mga importante o pa man nabisid ka si isa mo tagagawin nabisid ka pa sa magato sa pira nadatapan mo di mamamagay sa magato sa pira sa taman sa niya kawalong pulong kalurang nagtugay ka sa magato sa pira ay mga itimbolo yan ito walong pulo ako tunura mo nagagawin doon na di ka bisid ka sa magato sa pera o pamakuhay kayo mga malaikat sa pagkagawin na bigay ka sa magato sa pera kaya sagot yun yun to ikasabot daw kaya nagigira ko na di matero nga datar ko niya gaman sa walong pulo tunura mo na dataro di ka naliwanagan yung mga kanina di ka disempiyang sa sunat na di mo tadi ka di ka disempiyang sa sunat na gawin ito wala datar o gagawin doon daw walong pulong tulungan na tumitin ka sa sabayan yun pala sa ito yun ito kailangan na dito siya mapukas kailangan na dito siya mapapas at yan ito na di galubog yun na sunod niyo sa kaya kapag umantano sa kaya 27 sa Ramadan insyaAllah nasunod-suga pa rin mahina aluminium sa mga lirungan niyo pa naman ito na di ba na siraman yun po Allah yung maso dito kapakata mo yung maso dito kapakawasa na
dia kanan kya baru ya Allah sampai na Lailatul Qadra sibu walau pulau nya kaisa nungan di tutulasan nya kaisa nungan lagi menutulan sunnah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nya panutulian asipun nya ngauna mga tao mamalauna mo rasul na adna diun di magamal siya yung Urian o Isa ni Maryam. Ikalwa ka putulaw na Urian Musa. Na yun di magamal asa katawa mamang asa niya kasanggibu o lanulan na lang nagagawiro na pitahin niya lang. Na doon di kapitaya na maran niya na niya kiblang sa lalakwa. Na diyong putuan niya di kapanang bayang kugagawin na mapita ka na niya kibrang sa ralang ko Allah na kipanbuka ka dipusa na kekinian na niya kawalong pulang-pulang niya kasang dipuwa ulan-ulan na kagiyang o panutulno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini kasing yung mga sahabat tira na inaw diyong ka na natin galabang ang nasakat o mama na doon na basan makasuwa. Doon na basan makangulaw na doon makagabasan. Na niya, hindi kasigiran, nataro sa mga sakiran at kaya sa bagot at tigiran ng naman yung mga dikaswatan. Na, ini sembong Allah Ta'ala, siko, yara tagi ng mga sahabat na gusto kinikasigiran sa katama siya yung kasanggibu kaulan-ulan na palayan ka tadyod, na palayan ka kakurang, na palayan ka pusa na inisbuhon ng Allah na tinakatan so sa ating managagawi na sabab ko kakabubaya kang ko Muhammad Nabi na sumang umatyan na kakabubaya na magsirang kaso ini kabubaya kong nabitano na ini kabubaya ng tanong ko Allah na digang kuskano sa ating managagawi amalay balasan dia ko tanya kasang ibulan ulan na kaya pagawalan ko tanong takbir ka sama mo to na niya timbul ko may 2 oras inibigay ng tanong pag-isu Allah utara napakatatay na sunadita no nauna nabi na ini anong pakatataya pasulaw ang mga nabi na pakatatarsik ng Nabi, pakatatarsik ng Allah sungaran nila. Kaya kung wala yan, kung sungaran yan, adalah yang pakatarsik na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igiratialwan yan sirang natiyana Nuh, maran yan, nagiratialwan yan sunabitan ng Nuh, napirol na ya Nuh. Hay Nuh, ama pakatarsik yan. Ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, lawan ng mga nabi magato sa 20,000 kadaklian na nabi na lawan na tiyaro ng mga na piyakatar si kaya sumara nila na piurutan sa mga nabi na 25 rasul na lawan pa na rasul na pakadatar si Allah sumara nila na piurutan sa mga rasul na 25 na 5 nabi rasul Adi yung utalima, napiyakata sikyan silang ayabu, ada niyang pakatarsi kasungaran yan, na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dato lang nung nagyaw sa mga rasul, sabab ko ang pakatatayan yan. Ginatialwan yung sunadi, nayaptiro niya nung nahay nabi, Allahu Akbar, takbir ka no. Ya ayuhan nabi, kaptero yung Allah nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hay tigian hay nabi puno ko tumanos atalwan wa na nagyuto sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adun pa man ginatialwan yan natigian na ya ayyuhal muddathir nagyang puto amuddathiro na atialwan Allah atigian na hay atigian manai kakayokos Ewan niya nakagiyan, so Rasulullah na nikalkiyan sa Jibril, di niya kata na begitu sa Jabrail kung kiniturun ng Quran, nalun niya ang sa Rasul, na miyadeng niya na taman sa langit sa kapulian.
Natialak sulat ni nabiyarin sa walay. Nagyang kutuan, di kayo kus mo tagbulihin. Natialuan wallahu ta'ala, di na rin ka kayo kuwas ko tagbulihin. Natin di ka nasi yung bayaka. Natin yan. Natialuan yung mapuruma natin na, ya ayyuhal muzammil, hey tatagu. Natin yan. Agi surasol natin na tanggubiya ko niyo ka. Yang butuh ini kalkian, ang butuh akin iturunon o Quran na taman din sa Anthony iba nagyaga na ito Rasulullah sa kadunya na gusto magkuirun sa niya o malakal maut tapi ang isa ron wallah o malakal maut aamay kumako makako Muhammad na bunyang petiruan tunayangin ka nakatuko niya nas kasumalakul maut na isiin ka, nagturong ko na kabayutuhan ka na huli ka tumay matay na sa kabaya ka aking pag-isip ko kapatay. Na ayaw mo, miyasan mo manusia kaya kang pepeyaw Allah, asalin sa kabaya ka kang ganating ka ko dunia na yung kaya kabrakat. Uwi na rin yan dinuto ako lang, kakagiya asur-asur na yung kadalian mabusutuhan niya. Allahu Akbar. Nabada tartanuan, ay wala niya nang nantanong matiti terus ide tayak na batanong tanto kuat kataw yang takikadali ku Allah. Rasulullah Nabi terbiana man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Sadsatawi kedalian su Allah na kedali mampu Allah. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Nasama musay kemudian nakitunan yang ku Allah ay kebud mampu Allah. Terus ketanong na batanong kebud nakitunan tanong ku Allah wina lipasin ni manto. Sabab sa kagino lipasin, amad ako lupa at ginadyo ko pasin, at ako pagpakanay kay Allah, at ako papakanay haji, at makanay malatingin niya Allah na niyakanay ka ko na dapat mamakalas sa mga wata ko, yung papasin tiriman. Ang makalap na sa mga wata, yun ang tingin niya Allah, tapos silang pat mamakabangong solay, nakatiyagi abubuan ako manimatos ako nga, at mana bisa dibagi-bagi na mga tamo kada ko pun mga kuha ya Allah dan ako dan apa tamo ka barang-barang ada na itu dewa manusia sakit is ko tahu kuliah nah sama itu na diam kutu duran tanu diam kutu asa tahu mga niya kapag idin sa niya gaman sa sagiguro mo na sasati man Lailatul Qadr na piyaki benar-benar ang tanu Allah Ta'ala mutabaliya na kailangan di tanu yang mapakalpas happy ayat kekuatan wa tamok na pipirangan ninyo sa kadaluri na tungod adyang kanan makadar patano sa kaya kapag tanu sa kanan Lailatul Qadr akan berkau angka mga malaikat ang yakadam-dakal at bugi-bugi nila ng kaya mga limo ay papakawit terketan mo Allah subhanahu wa ta'ala pedesan yang kutu yang karena nakagui Lailatul Qadr na ayah pengilmuan sa na ada semua mga malaikat ang mga darpa. Lango-lango na darpa sa dunia na semua nila. Din nasarang maupo pa ng dunia. Will na hindi semua na darpa na suwalay patatagul sa pakaperpo. Na hindi na nagkataruan ito sa panika na pakapersa. Muli na suwalay patatagul sa mga barahalan. Usualay bubalingan kung marami sa losya. Wala nakagiyan ng ulo takay pero Rasul usualay naupun at na marami ito sa losya na isulda na malaikat. Kailangan na makapamang niyo ito kung tawat-tako sa rin ako losya na punong musubod sa mga malaikat. Usualay bubalingan kung marami taguboy sa karunan. Ayaw sa musubay ang marami sa kanunan yan na kapag-iwan na ipamanitaw na di na sumubalingan na ubay ito na ibisuda na malaikat. Ibisuda na malaikat ang putuwa walay bubalingan o
maringa saan sa karuma niya. Dari barang itu kamu sisa karuma, beli na dito. Alhamdulillah. Yung mga makasuma ko sa inyo, bili na barang itu sa karuma niya. Alhamdulillah. Allah. Ipagpuni ka ng mga malaikat. So, walay, ako ba nga, ipitira yan mo katao. Ayaw mo kapunigiran noon, nadal sila na makaprilay, makapugilang na sila. Yun na lang po ang buhay ng mga tao. Ang anang pangalitan. Kailangan tuliras tanong, talap na ng kaumang, nakapumanig ko mga walay tanong, manisa, so maraming sa karuman niya, ng pamangin isa, rin ako karuman niya, amayran, narinig akong ka. Pawal. Suwaswatak na ako ang langa, at tunay niya ba, nananako ang ubatan niyang kapdiin. Bawa berwari ilay akong ka, yung salbrang kita, sa taman sa may pusa rin akong kataya. Na may puso rin akong kataya, nanti ka na kayo, may pos na iktiyar kayo po kayo. So, kaya man ini, na pagkakimatan yun sa titiro o tanong na di, masubagay, na upun, mapantag kapatay, pagkabubayan ng karuman niya, masusuwas ng kuraw niya, na dirisuli ko sa God. Yan suwirtiyan yun, mataganda ng rasul at inaman mata, wazawjuha radin anha, dakhalat al-jannah. Sa rin sa babae na mapantag na kapatay, masusuwa-suwa nun, so karuman niya, kung para kay Yanon, na makasunod din sumarusi ko soga. Yan. So, yan ako na kung nanggapan ng tulaw sa kuro na kung Lailatul Qadr ng bertiyan tabi matuso Suratul Qadr. Kaya tanong matub sila. Nasibu-sabutan yung kanyo na Sofia, kaya pa rin tulaw ko pano. So, Suratul Qadr na mabuhay na surat na miya katibul-tibul, miya kaulan-ulan ang puto, ang madadal mo, ako sayang, nagututulan, nabuungan, madadal mo Allah subhanahu wa ta'ala. Badiyan ako na pamamagin ganan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Mananya na diyan ka na tiyak mataan Allah, disipas Allah, at ilinaig na mataanas kami. Inutuas kami na suwang na isa na kuminiras kami. Mga balak na Tuhan, kena. Ugay na irarampat yan o so mga sipat yan na gusto mga raniyan. Berwala niya ka ng kakinganan. So Allah, yang pulang usiawa, minitali kumakutan mga raniyan, irarapat yan silang doon. Matanas kami, na ini turun nami, so Quran si Laylatul Qadr. Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr. Ini turun nami sa Quran si Laylatul Qadr. Sama nutunan niyo siya kakarun ng butuan, tunay, kiniturun ng Quran, ikun sa Mahfud, ini padaru sa Baitul Izzah, nanya kadupuno turabun, akit puluh si ujian parade. Wa ma adrak ma Lailatul Qadr, antunay katawin kaya Muhammad sa Lailatul Qadr. Nadya utakini sirun wallah antay miyakaturur ka tunay Lailatul Qadr, tunay katawin ka na kunaba nanayaw Allah sa sembunyi.
Kenapa dikatakan wala sebagian? Boleh pakai siya untuk Rasul na ada dekat pemawiyat dia putar Lailatul Qadr na miyaka puru-puru miyaka pada-pada ayaman niya na titiara. Dan kalau paman aku minira ko kanwa na naan tunay katawin niyo kung mga Muslim si sa Angilis kau terdatar itu. Sama tu terdatar itu turut na dia harus kalau ipagubisa. Kau tu. Terdatar sama nonton na ninyo mipulibarat sa mga Muslim si sa kaya Angilis. Nanto na ikatawin niyo sa kaya inda sitio Angilis. Ayaman yan na patwa ko to na ayaman yan na yun yung ipangaibarat sa iko mga pdaig na kaya Angilis City. Sa iko development, sa iko peace and order, sa iko tunay na ekonomiya, sa iko lamta na ito. Sama na ito na dataro ka tiwala. Ya Muhammad, tunay katawin ka kung Lailatul Qadr. Ayaman yan, nadi kami pangaibarat sa Lailatul Qadr. Ito yung adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi syahr. So Lailatul Qadr, so gagawin as Islam na turo at diso sang gibulan na. Nandiyaw siya katanong ko ito ay inutok tiro Allah, ini sebut inutok ko, kinikasing ino mga sahabat, sa utama mamaya pagturo rasulan, niya gamad sang gibulan ko na palit sampai yang palit tahajud, palit kabra. Na hindi kasigiran na si Buwala sa sati na nagagawin ang kanunan tumo at diso sa tibur kanya na tuloy. Sa tibur kanya. Nah, ini sumpah Allah. تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليها الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. من نبيهم قد ليلة القدر نقول masuk mga malaikat. Lagi mati kau saya nak kata nak tak apa kau bayar. Tu nak apa kau bayar. Taruh di bawah kau saya. Semua malaikat na ay datu mga malaikat na suci paray. Na isa kaya datu dia paray kung mga malaikat na sabar kung kaya siyapan ng Quran. Higat kapag din niya Quran. So suminya po na malaikat sa Lauh Mahfuz na niya boleh datu mga malaikat. Na suguguwi yaron minipantag so kiniturong ko Quran na nimbuli suguguwi ada tulang suguguwi na so ulan-ulan ini turun sa Quran turun-turun na so Ramadan na nimbuli pang so Ramadan ada tulang ulan-ulan tahu na kaya kita ng Quran na pala niya dato kau to. So Jibril, asumin niya po Quran ang boleh ada tu mga malaikat. Na so gagawin, aron ini turun sa Quran, ang boleh ada tu lang gagawin. Na so ulan-ulan, aron ini turun sa Quran, ang boleh ada tu lang ulan-ulan. Na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aron ini turun sa Quran, ang boleh ada tu lang mga nabi, uso mga rasul, uso mga manusia, uso mga jin. Menurut na suji barail na ayat yang nang kini turun ke Quran na sa tafsirnya umarap dan kau sirang tanam nyaran sa Quran itu ini turun sa ulamnya siya kau kita niya kaya ito kawita katano to uwi na kagimi umarap tanong Pasok Quran, nama penat ku dia barail, nama penat ku langit, nama penat si ku mga malaikat, nama penat ku Rasulullah, nama gini umar taruna, abia sukia batia taruna. Ngayon, nama dah muslim bagi mata umat tersapur. Dan yang Nabi Nabi teman ika batia ya. Hai kadang dia batia kaliku sama dunia muka periskuila. Lima min saya sangat terang. Nah, ay mga day inyaswa ka po Quran. Madang natamani man ito na minibulu berubi na rin pasword sa pagkakita Quran. Yang harap talaga sa Ginoo. Kami ka na
mga pagalitan o asal ako yung agama na puminiraw nga Muslim ka, na di ka uway, hindi ngaran ka, na di ka si Fatima, umamakasakan si Abdullah, naman piya ka Muslim ka, nabatiyang ngaran mo na mura na yan, at di ka di umaman, nabatiyang lagitim. Sama mo ito na dyan, yan ada, tataro. At piya sa mga kapitan mga agama na sana kau titik sa puso yan. Yun na yun sa na yung pagbudaw ng nabay niya ba pure Muslim. Yun na fake Musliman. Eh, sa niya ko kung ginawa niyang napakto na Muslim. Tapos magkubatian niya ko, kita bilangan na niya kubatian. Na so, mga Christian, na so bayan kuliran, na piyatan hindi pa kabatian ng kira, magkubatian. Ang hindi pa kayo ismilan. Nasa katano, na niya ismila tanong, nada tanongin na akal kumadra sa tanong niya puta Quran. Kami ang kalapang na Muslim at yan kabatiya so Quran yan. Na so mga pagalitan ng mga Christian, na so kaya bilang nagkabatiran lang. So acceptable sila sa ikuaga mayroon. Nasa tanong na kontrobersyang tanong ko agamatan. Dataro beberapa na tanong, dataro pwede gino tanong na masusuditan. Ang Muslim ako na di ko pabatiya sa Quran. Na. Sama ito na sa Jibril alayhi salam, na tigwa Allah ta'ala yung Jibril ni man kang gagawin na Laylatul Qadr. Na suka sa dunia, kasuka ko mga urip na nagsimbuan na kuwira sa kagawin, kapag witang daw ang kapakawitang kirang, agi supiko di muna ang kirang. Yang Jibril, na yakasumkaroon at pakaunot na kasong mga malaikat sampai ang mga langit. Ayaw po yung pakaunot ko mga malaikat na suhat na berbukyan. Again, nagtutulong ka malaikat na sisiyap nilang sa mga langit. Ikaw pa kayo kaya nito kaaway. Ana malaikat asisiyap nilang sa mga pala. Ana malaikat asisiyap nilang sa mga kaludan. Na, so padang lang mga malaikat na magunot po Diyo maray na makakupon sila sa langit. Kaya kadang lang sa mga malaikat ito, nasipon sa Sidratul Muntaha. Yung na Sidratul Muntaha na kayo ito at niyang kalalakay. Nagyong punta kayo na so pukaw niyan nasisi sa aras. Na so umbus yan na mitatanong sa surga. Kaya man nandiyan, rin mo punta kayo na magburi yung zuhan. Apa-apa. Na so aras na mapura di susurga. Dito na niya sa kapuro na so aras so Allah. Nasa manot na diyang puta kayo, Sidratul Muntaha, na bubalingan ito ang mga malaikat, ada mata ko kada kaya na ko Allah. At na malaikat na sumusudyod sa ito sa kiyat na Allah, na tama sa kabagkita ko dunya na sumusudyod. Ada na malaikat na umuro ko, na ipun sa kiyat daw na tawag sa kabagkita ko dunya na umuro ko. Na diyan kaya mga sabiang tanong, na mga sabiang tanong iman to na saan kinuuna di kasi agad din sila mo to. Kung kaya mayroon din. Na niyagay nga na mga malaikat na umuro ko, na mga malaikat na sumusudyod, na piya ka, pamagpulog ko rason, at liloy niya na ngayon dito ng silbi ang manmakita. Kao to. Kanawa na tiyan ipingiran, ang mamusya nga nasabiang tanong. Kagi na lisunan na nakarong ko kasudyod, katindig, kautod, kapalay na nang kinuha ko aksyon ng mga malaikat. Kung ngayon ako na mga malaikat, beauty susuhaniran, palay sipa, nayakap ko kalikuilan roon, na uman Laylatul Qadr. Bawa sa Laylatul Qadr na makaw sa Jibril, nantigin na, hey, naman kanwa, di mamagaman. So, lamang rumuro ko sa tama sa kabagkita ko dunia, na hindi ko naman ito natulungan ko niyo kasundan ko dunia, Laylatul Qadr man. Na so, mimbul sukiruro ko, mimbul sukisusudyod, na ko, mimbakas na mo na pamitin bigab sibuan ni Rasul Allah, na tiyong dugira sa Diya Marail, na diyang po ito, mipun silang doon sa matakapuran malangin, na kubabasiran sa kayan. Ada po man ang mga malaikat at betul sa roh. At diyan kaya mga malaikat at betul sa roh na
dipilih ang malaikat, tapi sa mga malaikat ang di na dilapilay. Yan po niyo to. So mga malaikat ang mga pilihan na di na pa naipilay ka, espesyal ay ang malaikat. Tutigilan na pamakosi sa gobyerno sa Pilipinas na tutigilan na po ang mga gurbi sa Malacanang na taro to. Na dipilay sa mga polis, dipilay mga soldado, dipilay yung pangarong sa Malacanang. So ay manan yan, na yung kutwalay na Qadr, na pagkabuot na wala ko ang mga malaikat at dipilay o mga malaikat yan na mga malaikat na mga na yutos sa mga malaikat na mga narani ko Allah tanto. Makadilis sila tanto ko Allah. Na pagkaliw ko to Allah, na pagkaunod niya ko dyan maray, na pagkaumasirap sa talutoy. So ano man ay ano man ay mga dito sa ikapukas. Sa kanya kalala simpli. Niya kalalay niya kalalay mo mga malaikat asa katabi semua nila sina. Ubatanubid na maumatanoiran na tuturugan. O di na maumatanoiran na di taro di magitong sa pera. O di na maumatanoiran na di taro di bukuno. O ay. Abala ka lang na mau maniya, mau mayroon na yan, na di bulo super umay. Kaya lang magana. Na kailangan na dito ng sima bukas, insyaAllah. Na, ang tawag insyaAllah, na yung anak, akagagawin, katulabu ka tanong kinaan, na, insyaAllah, nagtulabu ka, ang tawag, magtalimakan niya. Alhamdulillah. Sekarang mga dato natutugaw ka. Tutugaw ka kasi kami priority sa niya. Kami kami masusunod sa masjid. Sa masjid na matagbisita sa mga baligaya papaliwatan kung kakugudi kung mga masjid sa mga dato. Sa mga oras na tumanasiran sa bayanunya, nalaw na malay ka sa Sidratul Muntaha na palit mabunod. Nagyang po ito ay pabunutiran na nabasala ko may hikmayran ko. Manabada taro-tano sige na magbunutaw kami titiyo ko na rumuro ko. Anak ko makalukod. Magbunutaw ko kami titiyo ko na sumusod yun. Nabunod yung pabunutiran. Kakagyan sila makalukod. Ay pabunutiran si na multi at ano yan. Sa dito hindi ka pa magawa. Kung kayo na dito naman ay katawan ay sa kuda tanong doon na sa niya kalima pulong ipuro ko. Kung diniway ka, datadam na iman sa manusia. Isa kuda tanong doon madun o 50 ipuro ko na inibitiray wala sa mga malaikat. Dati yun ang pag-isabutang Quran magod na ko sa manusia. Kapag kita orang ng sumakadang pakapagluto na akong sira na sa katanong ito, pagluto niya ay man doon na naman, pagluto na mga nangita gusto ka api ang tulunod ni kasuglalusan na matanong ko ka rin sa langita na nakalulat man na yung matusuragan api ang tulunod na ikubutan na ipisigatan mo sila gusto nakalulat man na mga ngaliyaw pakasad sa kabibitan o pumata mo mga kayon, so mga pangayon no, na sumya halal na yung sudah taruh sira na. Kasual na napitero yan, na magod na mo sa pakapbeto na kung liyaw mo pa. So mga malaikat na nabasirang sumiyang kawin na tira niya na ito nakalipat. Dahil ang magturo, di ka pagadun, kawin na pitero na ito nakalibis. As kami na salin sa kawaya kakapsibuan nila ka na pulola na nila ka. Di ka di pulola. Meron ka man pagaling sa nagtaranan. At kung binasa ko niya o ka. Ako din yun, yun di ka pa kami tarira. Kaya niturutan ng mga malaikat na kag na kung binasa ko niya o ka. Ako, pagkatorek ng suruko o mga patang ko niya o ka. Na ay pikir wala natin na inni a'lam wa la ta'lamun. Katawan ako sa dinyo katawan. So hinalun tanong niya. Sisa matakyan na tanong Allah. Ayaw para tayo ng mga malaikat na sa katawan na mga ratatanong.
na niyo Laylatul Qadr, napakabisitan si Allah sa mga malaikat po langit, kapag ibantayan niyang kirang askan niya ni benar, adi benar ubatar ramon, marata. Kakatay sa mga manusia, absimpo na kuilan, na ilan yung sirang, adi sirang na kami tatawban, ilan yung sirang, adi sirang ni, naman na simba na pilay niyo. Na sama nito, na ikungan yung tanuan ng mga malaikat, askan niya ni benar, ay lalitanon niya na kanabantan ng puntak sa rupo. Kanabantan po binasala kong pulupang kakati sa mga manusia hindi maguli mamagamal sa latak sa kapko magabalik. Ugay, nakagiso mga maltano na mga laikipan na biniswa Manila. Parang pula muskan, meron na tutun. Na naiktiar ka no. So, kami atur-atur na tulatun ganun nakapahay siya. Alright. Padahal kung siya tayo ng nilay niya na tulatun na baru ke rangitan, asal nabasta ng kailang at tulatun na baru ke bubaya. Ngayon, nagpapigir ako na yun, yung taliro ni tulatun na malamang puti para kaya. Ako pa ako di malay para kaya na niyaling sa walay na di piya makaturo. Gusto? Dahil mo siya di panuratun suntaw pa, isa nung bumalay para kaya. Na, asina pre-turatun. Pre-turatun. Nabanan ka ng pre-turatun. Kaya kinadatanan ka pa sa isang tulo. Gusto? Na, natuturatun ka nun ay. Kayo na bukil yung natuturatun. Na, niya kayo sa lungang nasudya parayin. Alayhi salam. Nagyang kutuwa kaya nauno Allah Ta'ala natanto ang biyakang masak. Liyo sa mutabudriyan na niya kalalas kanyan, niya kabumbudur, niya kabunggan, niya kapasa-pasa. Subuso papakyan na ayaw papakayin pero Allah na tumugatos timan. Talugatos sa kanan na talugatos sa diwa. Umanisati man sa kutu apapakyan na manan yan naya katas yan na datar sa katas o sebagai ng susagtan. So ay kapiliw diya barel sa dunia na datar sa timana plata. Datar sa timana plata apilin ng dunia. Na so Jibril na ini pambasan niya na ginawa niya sa kaya Allah. Napituro niya na, Ya Allah, nagpunalamat ang poska sa kaya karap. Natigil na pipili ang poska kasabab sa kagis kay para subuyan. Natigil na simba ang poska sa dua karakatasuna, apa na namata ang bakal Ya Allah. Namisil ba yung sudya barahil na ay akiyatay uumani sa karapat sa utadua karapat na 20,000 po. Allah. Na bagi ako mapasadiyan sa dua karakaan na taroto pa niya ka 40,000 rago. Na kung niya mapasad, na di sila sa Jabaray na tinaya Allah. Na inom niya suwata, o kaya simbera kang sa dua karakaan, kapag nalamata kong bata, o kaya at ng karakaan. Na tigil na huway, iya bububay na kan sa kanya Jibril. Na tigil na pag-isip ko sa kanya Allah. Ba'adun, aso dinimbar ka, kesubraan yan ito sa pagkagubay kaon sa na nakiaswaswat ka kung mo karapata ka natinaway natiginan tawa ito natiginan sa Muhammad natiginan muri nabi sa kanya ni muri nabi kunawan nabi ang kagubay anak na nabi na sa umat yan na sa kataw ko umat yan na sumbayang sa dua karapata sunat Agyong mutasunat niya, napindugan na niyang pan. Na kulipalipatapan, iyang katawan, niya kapasada usuda. Na diyang puto dua karapatasunat niya, na malay bala sa diyang kanan 40,000 raon dua karapatasunat. Tampil ka no? Allah. Kaya man na dyan, na niyang masasudyan pa rin. Ya Jibril, so Muhammad apuri nabi nanno matyan asa kataw anno matyan atiyan abdu bayanaka
sembahyang sa 2 rakaat, kelipat-lipatan yang pun wanda matataman ko sembahyang yan. Tapi kegana yang pun na mana ain balasak nunadig yang kanana 40,000 rapun sembahyang ka 2 rakaat. Gina ya Allah. Na patana sa mga malaikat para tiyan nila sa Allah. Na sukian ko niyang runay mo biya teruyan na tingin ya Allah. Nandun ay balas ka na surga. Natigin na yan karena niya na surga na jannatul ma'wa. Natigin na ya Allah na ini niya kong ka, iyugi akong ka sa makasurga ko jannatul ma'wa. Anak may niya kalayananan, adyang pananahin balas ka kung 2 karakat sunatiran. Akya sobra niyan, sa 2 karakat sunatan kung niya kapat pulong libro mo. Natiginaway, di mo ang kaso mga papangka, kag-iya pa nakakusar ka. So Jibril na diyan, kusar ka kanya niya, makaito ang punungan niya ng mga bituon, sa mga planito, so nadisita to tulad di ba na makapunlumar malalabi na mindamar malalabi sa tasod na jannatul ma'wa na kaya yang laon sa papangkya na lumiyayo sa niya katulugutus rabun na ganyan mapasal sa jannatul ma'wa. Tingin na ya Allah na sa mga papakakon na madak na niya rubus ko papakakon. Ya Allah, yun niya kaluka ko, niya karanig ako, ito na imanda ko matataman na tingin at takapag sa kapulang na niya na nagkabasa na jannatul ma'wa. Abala sa 2 karakaan as-sunat o umatu Muhammad. Nanti na ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Kusuya ko ya Allah. Na niya kakasuis kanya dengan mapasal. Dito taman akalay balas o makasimbatan o wamang mino sa sambayang na 2 karakaan na yaman niyan na balas yan na daman mo Jibril alayhi salam. Allahu Akbar. Mas kalau nak kira pula di buku-buku kira mana utama ada rasuna kisahnya sengit turun tak dan ni mana apa yang tu nak uras nanya kalau dah setan asal dia masuk makara kata sunat nana usi ni pantat sa utak kami pita okay sebab walongan nak penuh memantang ibadah serta suci natul ma'wa pada tertak meminai haji pun Allahu Akbar nana usi di pantat saja kutua una anwasa datar itu, namun tak 2 karakat sunat kan hiaramu Allah sapu pak neraka. Na umakompleto ka sa 10 karakat kumau basalungan kung una na usurian o mga sambayaw na pakikbalay ka Allah dala sa walay ka buluan ko surga. Umano to mapita nasara dito kan batang sa 10 sa 2 unanon sumo, 4 uran lubot, 2 Koreanyan, 2 Korean Maghrib, 2 Koreano Aisha. Nayaman niyan na mula sa 10 karakat sunat na santi manawalay ka po surga. Bulo manawalay. Nasa dunia napi kapakatamo ko manusia na dalam niya ka boleh sa bulo. Tapi so katriya bulo, tapi so baito bulo ada. Nasa kana diwo kay sunat ka sa 10 karakat na niya kan boleh ka sa santi mana bulo noon ay kalau kalayo. Nasina ang mga walay sinakapa ang square meter. Lalo na hati manawalay na 50 hiboy paita. Allah batakbikan. Hati manawalay na 60 hiboy paita. Na ay kalau ta paitaw niya, yung ta paitaw niya na nakayo roo, sapo na kayo. Adi yung ta kayo na yamataw ko kadang-laman niya na so Allah. Na manis hati manawan niya na binugusoy kabuungan niya. Sa taang namataang kasulisan na tika mapinita, namataang manutiga sobrano to na matangkap manutiga sobrano to. Na di mo ta kayo na ikalayan. Kaya kalayan na di magatus raw na ibigit ka. Sama niya na di kubi sa utak ta naman. Sa ating mabuwalay na malisa na niya niya gudang niya nakiyapun din na ulang niya na kaya katuwi niya sa utak ka na giraw ka la hawla wala quwwata illa billah. Kaya mana niya nadad na bugraro po bugraro Allah. Subhanallah. Na ito baka sa gudang na ito na paratiyan na ay gusto na paratiyan na na si Tarun may ilay sa naman ang muli. May kulakakang tanong surga pero sa mga malaykata. Kaya na niya kan surga
Alam mo na niya, kaya bala sa dunia, disuldo ko akan taron na mga ilaw tanwa, iuman tumanam kani wallah sa kasay. Itu wallah. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا Indulog sa mga tao, ako makasurgaan, si ko surga, tetampo-tampong sila, titimu-timu sila. Di sila bela-bela, natariman ko kung paano naroon na tumangdog sa mga ulaman na, yako makanood ka ng bela-bela. Mabubaya ka ng timu-timu ang tagpo, gama, nanay mabuka pa kasultan, wala ko surga, insyaAllah, natitimu-timu ang tanong niya. Hatta idha jauha futihat abwabuha, may kumakamasiran, si kumapito surga na tunalakan sa mga pinto surga. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum, naturoon ang mga hudya ko surga, salam nasirkan, kau kusiran ninyo na sa malang isang tanong. Saga po kaya pipiyan nyo, na ato na iturunong pa makasurga, yung gairan susurga. Kaya makakira sa mga paitaw na niya surugiran susultihan. Na, so, amot yan, nasang gibro-gula kibomembro yan kulyo niya. Allahu Akbar. Na niya malwiran niya tantaw susultihan ang dulo sa mga palasiwiran ng mga bulawan. So, mga lalaniran ng mga multiya, so mga lawas sa ikilan, so niya tantawiran susurga ilan. Ando na ipituro ilan. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Turun nilan, miya suti Allah, lawan ubantu galaku Allah, at tiuman tumanam kami niya sa kapasagan. Allahu Akbar. Eman niya na diyan ay ngau tawalay ka pikir utaruna. Yes, hindi ka mo siya di mustaqbal. Akan tulong na ligi ka na walay sina benar-benar na Allahu Akbar 60,000 paitaw. Naumanis at iba na paitaw niyan na adna kayo ron, ali magatos ramon ay pulibit ko na karaya. Allahu Akbar. Ikakawasan. Para na sa itarot siya nga kapanigo yun, para sa itarot, tayo baka madang na para na siya, kalalipatan niya na nga niya para nakakawasan. Pwede ko yung tarot, no, huwag na matagal ng katupatan. Ayat itu, kuning kau yang nantang na, dia longan na. Nah, sa mga oras na antay di kebubayaw man makita na makabulay sa walay ito na surga. Na pama ko saka nakabaya ko ito naman mapita na nakasuna sa mga sambayan na insyaAllah nagkari para pinunta mga walay karukusoto. Nandudan tanong ay nung ito piano ito lang palay bala sa muta sa dua karakatasunan na madang ginawa na ginawa karapunan ta gusto ta pasusugal ta mga problema kailangan ta sa mga financial na support nagpipigil ta ya Allah sa una bala sa bayo ako na paisiminar ako pa tabliga ko pa na huwag ang siya din kupigil tayo ginawa kung ano po kung siya liwatan sa kaya mga balasama nandun na kaya girapan na siringan ako naging ko siya na nakadadawin pira mapetra, mapewalay naging ko siya na sak na ina marala saya po siya nalangon na katawan na pa na ipakasurga yan na parsiya niya po na katawan ka dito keparo di keparo baka niyang parsiya ko balas hukuman yang parsial ko balas na dikuk na dunia. Ay, api ayaw mo iparsial yang na sumusul dua karakata ka na limang na amela niyo ta dua karakata tanong gatos lang niyo para lang Jibril na din mapasay. Na nga dunia na yakap kaya yung natao sa na pira. Na di lang iparsial ka betul na dunia. Na parsial ako na berbeda sa dunia na ang dunia sa mga tao. So yaman na niyan, nakita naman po mga nisyo parsiya, yaman po mga nitanong na risky. Uli mo, ya Allah, ang pakadamla mo ako risky. Ya Allah, ang pakadamla mo ako gagaw, na gusto mo, na gusto mga tingalibugi-bugi na kabarakat. Uli na subalas, na duga pa kaparsiya nila. Ikaw minsan kaya, dunia. Na,
Ano tang tumatama na so Jibril na punog sila to? Punog sila na namuno sa mga malaikat, tanya ko masiran sa kaya dunia, na ipura para kanila ng kaya dunia, na niyo ko diran kakumin sa dunia, na bila-bila silang tungkol o taratapay sa langit. Nagbubunog din ng kapitulo ang mga magiya sa porosuson, bisa sa kuyang, bisa sa duka, bisa dito tawad ko Allah, bisa di mamagana sa kataw sa mutagulumi, di manasdi, ang gusto bertiya sa Quran, nagbubunog niran na yan. Na mau mayroon ito, lagyan ko ito, impugay kiram, o mga malaikat so, limu Allah. Lagyan ko ito, impugay kiram, na yan na pulang kiram na sudya paray. Nafsir ang tanong-tanong sudya paray, na pumupos ang tanong doon. Kaya niya ang tanong ipagawong, ang buto, ang pakawitra ang tanong Allah. Ar-Rahma at kursi ko Allah. Kaya terus kalau sa miyamong Kaudia Barahil, nagkugdam ka, adan taro, dan terus ka, narumiyan igudun, sumukang ng kasi sa luwan ng mawin, sa mutagagawin. Dan terus ka, nanggagapagapas na dun sa puso ka, si ko, sa mutagagawin, ko kalak para tiya kasi ko Allah. Dan terus yang kagudamang ka sa ginawang ka na inisbit ka dun sa damo na may ilang oras kasi sa dunia. Nasa oras, na magdam ka, ada terus sumasangkop so, sapu ka na tamang putulan ka. Nasa oras na inupunuto ka, mamadunarang pa ko siya baray. Takti ka no? Na, nagyan ko to, amay ko, mapasalinan doon sa mga masjid na turul siya baray, lasunin mo Allah, na ay bad na lang po nagkira ng depan pagkatangatangi na tiyan na panikan talo sa mga walay. Na nagyang po sa mga walay na ipamanikiran ng talibo Allah na tama sa mga tanong na pagganiran noon sa mga alataw inong tago sa mga tatiyakaluyak na mga barabisa sa mga tao ang mga karagitan ng Allah na mapasaluto na tigiran na sa mga lalang na ipamalaktan o kinampangay malawla ibarat na tigrak sa mutaka alanatul qadr at may kurnan di aliniwan yan na bila kinapanakatan sa kaon na mapasa-pasa din na tinudya baray lalang na muslim na palangkyam ka na tinaway na tigil ay lambo na tigil na niya kadadaplandakan na lambo na tigil asan sa ilimbo at asang kagawin na melagi dua siyan na muslim o na muslim na rilisan nyo ng kanan at kung sa langit. Kau, na api ang buwata sa mga tao na hindi buwata sa mga gagawin na inibero ng mga riskya rahmat wallah na yutut ito sa papapag-Islam yan. Hindi isa mapapilay talaga ka na hindi buwata sinibuta ko umaalaw siya na mga Muslim dito nun butun so aga mayroon ka kaya amay huwag ilalabatan sila na pabakaituan na sabab po kaya ba sila sa mutalim o banda sila hindi bubuota sa matagagoy na ay maran yan nagabanti na miyang Muslim sila di ba nagapangorma sila na Muslim o di na niya kami sila sa wasiat o mga Muslim na kaya niya ko sa mga muswira na niya gagama sila o nagpagagamatan. Di na din niya sawa. So, yaman na hindi na amay o magulay po na nalusubang o fajr na buling sumamalaikan na po na nalusod yung marahil imam to na unas kano kuliya urupa ka bulim tano si kukapuruan mga langit. Allahu Akbar. Sa ang oras, nang guro sa mga palaw. Allahu Akbar. Ayan iniguro ko mga palaw, nang guro sa kaludan, nang guro sa mga palaw, nang guro sa mga bito, nang guro sa alungan, nang guro sa lamunawan ng mga panda, mga alama, kanto Allah, sundu, nang guro, gano. Ayan iniguro kina nanti ina abdumleen ko makapipya sa mga ginoni sa kapakatata na o Jibril aguso mga
malaikat na mangangkat wala ang kumubay niya sa langit na tumya na kulya o lupa na minipagubay bisiran nagu minipmasaya bisiran nasukon so mga bituon so o pala so ragat so undu so mangkat wallahu ta'ala nagyong tatantod na niyarat ang ginawairan sakyagan o mga malaikat at paguran ng Jibril na ayan mang buwan ka rin ako sa diyang ko tagagawin na Laylatul Qadr to na may kasumbang suwalungan na diyang ko tagagawin na pagpagro rantiyo Sindonia dahil na karang-karang kaniya doon na pagpagriyan na diyang ko tagagawin na datargan o di dunia na datargan o tuturong na dunia na yun to na Laylatul Qadr to na diyang ko tagagawin sa walungan na niya tanto ang niya kalamlamok so sinarwalman inutumal mo na inutumal mo kapag yun mo ng puto kasbangyan na so kadang malaikat na kadugalungan niya sa Sindonia sa tama na kaya kapakadang malaikat at niya at yung puta Sindo walungan sa kasbangyan na yawanan niya na kaya dalungan niya sa kakapaliran uli yung puta karata ginawalungan sa kaya ganato diyo baray lang sa mga malaikat na ayang kapakong ako sa lapis sa langitan na atapal sa dunia na tumiyang sila nagyong kung tayo nalaw sila ng mga malaikat siko o pito lapis sa langit at hindi na di ka ninyo pagpasa o di ka ninyo kapagtuli ang tunay ninyo maniw sa dunia kung kaya pakapag-bisita niyo sa asubuan mo ba. So ayat itu bilang dapat susun semua manusia jauh ye dia birsa kia timuan ko tutulong mga malaikat sa kaya pagcintai rasa paganda yan yung mga manusia nagyuto sa mga manusia niya kilala ni sira ay sa kundi po sa rabu na mga barasin ba sila na rata gino niya mga sira ni manto sa kaya rabu na di sila ni puladusa Allah pada bulan na manusia asi kung may pusa-pusa may pusa-rabot na bersimba na sampai yang masa na berkusiman na kaya sampai mga malaikat ang yuto na niyaw na kumapia na sinyaw ni ko marata ikadua niyaw man yung mga manusia na sa kung may pusa-rabot na mga berkusa sila ugayin na niyaw mamisira ni manto na mga bersimba sila Allahu Akbar. Padahal na manusia, asumay po sa rabon na magdunia, na iman to na barasimba sa kaya rabon. Na kung indalo ko Allah, agyanan na duklanan po o traktano ako sa mga pagtag. Inshallah. Na ikatlo niyo mga manusia, na isa po ni po sa rabon na baradusa, na niyo mamiman to na piyaka subran yan girl sa mga baradusa. Allah. Madaklan na manusia. Ang marata manusia kumihi po sa rabon na subray man to sa kaya prata-rata yan. Niya na upot na solusan niya. Ikapat ang manusia niya umali na manusia ay si kumihi po sa rabon na barasimba. Na niya umali man to na piyakataman-taman yan so kababarasimba niya takbir ka no. Allahu Akbar. Taon-taon ko alam yun na. Isa kumihi po sa rabon na mannamatano o sumibok wallah na iman to sa kaya katumar tanong malaikat sa kaya Laylatul Qadr pa ita sa paitanor napakataman-taman tanor insyaallah nama dia takbir kamu kan mati itu tak takbir wina benar lah benar kata dia takbir kamu mana nama dia nah sama dengan na namun ada tanong ipagaman na insyaAllah na ipagaman tanong sa isa niya kaya Laylatul Qadr na amay po may po sa Laylatul Qadr na yapman ako gaya ng tanong na kung kitagupulang siyaw kapag hindi tanong ito pakalpasan na ba't niya matali tanong at tanong na karong kung mo sa Laylatul Qadr uwi na akala ko lang kung mga sahabat nasiran ko yan ito 27 of Ramadan.
Na may ka makasagot manutan 29 na ubat tano di makaten sa puto itindugan tano ko Eidil Fitr. Ayan niya kalala. Absur kiya tano ng puto akang ganat tano ko Eidil Fitr kapakapamusyato. Pumusyan ng ganat tano kung papakasilpiyang tanong na punanawag suwag. At tuwag niya, gawin tanong niya, anamong kanon niya muasa. Nataro sa likod ba kano iman to? Nambali ka no mawalay niyo, nagbanat ka no dun sa lamong pos ka no dun, rinilaan. Na niyo kung kaya rilay mo ka no, na lamong pinadusan niyo, na biyang nakasurga niyo. Yan, inshallah, na makaptuto na tanong sa kakairatong ka no 27, na makaptuto na tanong pa, si Kukiti yung tanong ko, sa kuyang tanong, may po Eidil Fitr na may siya tanong inshallah. Kapag-imbita na kamo. Ang tulad din ato si pula ba sa ligaw oras tanong, nakayubad na bisita tanong. Siya gayang mga pangsa tanong, katataro sa tanong si pakilay tanong kiram, adun sila tanong kiram. Igra na tala ni ati mo tanong gu pakibabebe tanong kiram so kalalimut tunong gu iruriyun tanong siran sabab sa kailay tanong na siran na pangatataya tanong siran sa kailay tunong ipulada pun yang agak grupo isang kaya management, tumanggaw tao sa kaya kalalimut. Salam na mas karulangon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.